Hey, what's up na naman sa panibagong video at ngayon ay maglalaro tayo ng Minecraft Hardcore. Dahil lahat may mga nakikita kong mga naglalaro ng Minecraft ay gumagawa sila ng hardcore. So, hardcore na natin. So, pangalan natin palatandaan. Palatandaan natin yan. Tapos bonus chest, words, preparation, at show coordinate, precision ako dahil sinisinok ako. So, buksan natin ang list experimental gameplay. Tapos, cheat activate dahil may activate ang set. Education edition. Yan. Education edition din guys dahil kapag education edition, tapos use experimental gameplay, pwede nyo magamit yung science based dahil si Franz Paul ay niwala sa akin na pwede yun at yeah. Niniwala sa akin si Franz Paul kaya yun. Papayta natin mamaya kapag nag-creative ako. So bago muna yun tayo mag-creative ay muna tayo mag-start mga survival at okay, ulitin ko lang. Pasensya na kayo kung sinisinok ako dahil ewan kung bakit tuminom na ako ng tubig, wala pa rin. Hindi naman yung malamig. Nice. Dami na nga nang kong tubig eh. At wala pa kayo tubig. Dahil bibili pa lang. Kaya, huwag na natin pausapan yun at tuloy na natin. Wait. Oh, thank you. So, comment below kung ayaw nyo, kung sino yung ayaw na nagagatcha live pa ako dahil parang, I think lang, kasi parang nag-vlog ako nag-gatcha live. Kaya comment kayo at umamin na kayo kung ayaw nyo. Kasi may paramdam mo parang may ayaw na nag-gatcha live ako dahil, guys, pasensya na kasi gusto mo sa ginagawa ng dalawa kong idol at ba't parang nandito okay. Dalawang idol na nag-gatcha live din. So pasensya naman dun. Okay, nice one. Cactus, ewan kung bakit mo ito. Cactus, mushroom, apples, woods, wooden, dark clothes, apple, cactus, carrot, fish, seed. Nice. Tapos kuha natin to. Mga torch baka sakali lang na kailangan natin. At pati itong chest. Okay. So hanap tayo ng maganda nating pwedeng tirhan. At dati tumira ako dito sa bandang sand. Ewan kung bakit tumira ako dun banda sa may sand. So gusto ko lang. Okay, so may lava rito. Nice. Oh, okay. Nice one. Sana di naman ako makopyright sa cellphone ng kuya ko yun. Sana di ako makopyright na. Tunog eh. Okay. Para walang bridge. Parkour! Ha! Mga pala di ko pa... Okay, there 9. Di ko pala na-on yung keep inventory kasi kapag namatay ako, di ko nakita mawawala. So, stick mo na armas natin. Pamalo. Ewan ko sinasabi nilang Manoy. Manoy yung pat-pat ni Manoy yung tingin. Ewan ko para sa kanya eh. So, blue flowers, kailangan din natin to. Baka sakali lang. Dahil ganito ang technique ko sa pag-survive. Kinukuha mo na ang mga kailangan mo. At naghanap ng magandang pwesto, hindi lagay ka ng lagay sa ng bahay, Dejo. Hindi ako nagreklamo. Check muna. May hole. Hindi ka na. Hello. Okay, so dito banda maglalaro. Dito tayo banda.
Dahil medyo malawak at may magandang designs. Kaya gusto ko ng mga magandang design. Sa titirahan ko para lang yung mga babae. Kaya hindi ko mga babae. Medyo mas magaling yung mga lalaki kaysa sa mga babae. Kami ang pro. Kami ang magaling ng loko. Medyo. Ayun. What? Oh. Ay. We save. Let's save the dolphin. Ah! The dolphin. Ah! No! It's the dolphin. No! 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 Ay na. In memory of dolphin. Mr. Dolphin. Diliditas ko sana. Kaya pala may... In memory of... Okay, so... Ooh, nice. Okay, so... Kuha tayo ng woods. So, malayo na tayo sa pinag-spawn natin para pag namatay tayo, mawawala ng woods. Okay. So, ito tayo banda at maggagabi na agad. Ayun. So, may mapala tayo rito. Wait, location of map. Okay. Pretty nice. Pretty nice naman. Kaya kailangan natin kumuha ng woods. Dahil ang first rule, ayun ang first rule sa Minecraft. At okay lang maging matay tao rin sa Minecraft. At may bread tayo. At wala pa akong mahanap na hayop. So gusto ko tumira sa bundok. Nice. Another watch here. Mr. Sheep. Pangalan natin ng Jeb. So, siguro di pa alam mga developers ng gumawa ng Minecraft yung Jeb na pa. Sa Tagalog. Para sa atin. Dahil alam nyo naman. Maybe lang. Run. Sablay. Nice one. May narito. Saan naman mga coals? Wala namang coals. Pero pwede naman natin magamit yung stones pang craft ng stone pickaxe. Stone pickaxe. Tapos ng sword. Yan. So puto na tayo puno. Dahil maggagabi na. Hardcore. At gumawa din ako ng stone pickaxe para mabilis yung paggawa natin ng woods. At tanim tayo rito ng mga woods dahil may mga planks kasi mga planks may mga nakuha sa chest dito. Ayun. Dark old sampling. Uy, cool. Nice. So, after na siguro, kapag, guys, tulungan nyo sa pag-abot ng 100 dahil may gagawin ako pagkatapos ng 100. Magagawa na ako ng bagong intro at, yeah. At siguro may mga dadagdagan pa ako, ewan ko pa. Tulungan nyo ako magkaroon. Oh, what? Ano yun? Nakikita akong kakaiba doon, Wait, what? Paano nakita ko kakaiba? Nakita akong kakaiba guys, Wow! Ito yung nakita akong kakaiba.
Mamaya na yan. Birda tayo. Seryoso, kumakain ka habang nasa ano. Putanan natin yung saglit. Ay, ano na pala. Okay. Start na natin ang pagbibig. Huwag na tayo magpaligoy. Ligoy pa bago ito patay mapatay. Ayan. So, ang gagawin muna natin yung mga ginagawa ng mga noob. So, yung gagawin muna natin ba yung mga ginagawa ng mga noobs. Yung mga noob pa sa Minecraft. Ang ganito. Ano, parang maliit na bahay. Kapag yung mga ginagawa pa ng mga dating noobs. Hindi ko sinasabing parang bulok yung mga noobs. Technique lang. Yung unang technique para maging pro yung mga noobs. Sinasabi ko. Hindi yung pangasar. Woo! Ow! Okay. So, ditong part muna tayo maging noob muna tayo. At wawalan na ng takip silip. Alam nyo guys, may logic dito sa Minecraft. Ayan nyo guys may logic. Diba ganyan ng kababa na sasaktan. Parang jowa mo, nilaglag mo. Hindi nasaktan. Hindi nasaktan, pero ikaw nasaktan. Tama na paligoy-ligoy. Huwag na tayo magpahugot pa. At may ano yun? May nalaglag Okay, so ewan ko anong yung nalaglag na yun. Parang creepy. So, gamitin lang natin mga randomized na blocks dito dahil wala tayong choice. Hindi gamitin. So, dito muna tayo sa taas hanggang mag-umaga dahil may marami. So, pinost ko muna dahil inalang ko pa kung ano yun. Dito muna tayo banda. Okay, so lagay tayo rito banda. Check muna natin. Ganda ng stars Okay, may sa akin. Sige, tara ako gawa. Sige, wait lang guys Sige, mamaya. Kaibigan kayo. Wait. Mayday. May naninira dito. Naninira rito Ikaw, naninira ka. Ow! Sabi ko na nga Nani. Sobrang kananihan. Nani. Okay, so nalala ko yung palatandaan ko. Doon yung palatandaan. Takbo na tayo guys. Dahil kapag di tayo tumakbo, mamamatay tayo katulad niyan. Kate ng ano nyo Parang pinatulis yung ko nyo. Anong oras? Gabi. Run for your lives! Run for your lives! Woo! Oh yeah! Oh yeah, boy! Woo! Woo! Oh no, nawala. Putik. Yung gamit ko. Palatandaan yung sun. May sun. So, atong second palatandaan na sa ibang sea. So, ayan na naman tayo. Ulit na naman tayo. Ulit na naman tayo. Soundtrack. Oy, wait. Wow. Ba't may umiilaw dun? Pretty strange. Pretty nice. Yeah, pretty nice. Super pretty nice. Pretty nice, guys. Pretty nice. Asa kailangan natin ito i-dig? Wala rito yung tubig. I need water. I need help.
So, dinig ko kanina yung ano yan, pero wala naman nung nakita. Sinayang ko lang yung pagpapagod ko ng kamay, pero wala lang pala. Sama. So, gumawa na pala ako ng dalawang tatlong chest. At yeah, at kumpat set. Okay. Sorry. Okay, so, ayun na po guys ang hardcore video sa araw na ito. Nakipaglaban na naman yung mga epal. Ba't ito susunog? Wala pa! Wala pa! Uy, wala pa. Di pa kayo dapat kayo masusunog ganitong word. War. Wait, baka may skill yung tinamaan niya. Wala pa yung kalaban niya. Okay, let's sneak around and shoot. Oh god, no. Oh no. Hiya! Ha! Yung bone. So, mamaya silipin ulit natin yan. Eh, wala akong gamit pang silip. Kaya, yeah. Silipin ulit natin. Yan, baba. Nasa taas lang yan. Kaya, pagkataas natin manap dito yung treasure, yeah. Tapusin na natin yung video. Tapos na yung video. Ano pa na tayo? Ayun sa inyo. Wait, baka ito. Siya yung nandito. Ano? At nung nakita ko na yung chest, nabig lang may pala na siya. Jangan do. Okay, nakita ko na nga eh. Pinundit natin. Yeah. Muna, patay muna natin to. Yeah. Kaya pa hanap ng hanap. Oh no. Oh no. Oh no. Ah. Okay, so sinasira na natin at ganito lang pala. Thorns. Ay. Pero okay na yan. Baka bug. It's a bug. It's a bug. Kaya kailangan natin umalis. Ito lang yung balik ko. Oh, what? Okay. Good. Lizard. Pickaxe. Ayun pala eh. Okay. So, ayun na po guys ang video sa ito. Ito lang pala yung mga nakuha natin kanina. Ba't yatapon na? Tinapon nang hindi ko pinipindot. Wow. Ba't tinatapon mo nang hindi ko pinipindot? Pwede ba to balik sa ano dati? Okay, yan lang. Ang hardcore.